Guys, almost ako ba ito? Tanghalian. Pero mo na. Thank you. Ito yung kanin namin guys. Ito may kanin na brown. Yung iba naman dyan, Tapos, kaya lang sumusuporta sa akin kapag may makukuha. laga. I've been your loyal supporter ever since the start, really. Gusto? Paano kaya ako mananalo? Isda. Mukhang malakas yung binigay. You know what? Hindi mo na kailangan manalo sa audition. Malaki nakikita rin natin sa previous Woodland Hills. One time, big time. After this, you can just resign. Huwag kang makinig kay Tony. Kailangan manalo ka dito sa eleksyon para mapatunayan mo hindi ka masamang tao. At pagkatapos nun, pwede ka magsimula ulit sa mga magagandang projects mo. Oh, what do you say? Siguro may sinasabi sa'yo. Tama si Didi. Promise. Kailangan gawin natin maayos ang Woodland Hills. Anong ginibas mo? Parang ako na naman. Hindi natin Kala mo? Gagawin natin maayos. Kung ano yung sinabi natin, yun ang gagawin natin. Kailangan ibigay natin ang 50%. Ulam namin guys, nilagang baboy. Yun ang pagbibili natin ng mga prices. Bumili lang kami dyan sa silingan. Problema mo na yun. Ipakukuyutan ako mismo. Ako sa'yo. Okay. Kaysa magluto ka pa. Hindi naman nakinig ka sa akin. Hayaan mo, tutulungan kitang manalo sa snack election. Oo nga. Ako manalo ko. Matagal-tagal din yung Ilang order? 50. sa pwesto. Mahal kasi baboy guys. Bumili ka na isang order, 50. Hakto na sa inyong pamilya. Mukhang magiging successful talaga ang project Ka na magluluto. Sige, ipabalita ko na lang sa kanya na nandito ng kotse. Luto na daan. Malambot siya guys. Laman lang. Walang taba. Masarap siya guys. Ako? Kahit mag-drive ko lang to, okay na ako. Why don't you take it for a spin? Isda. Before you get and work in anything. May chinko. And this is Pinurito na daan. Diba? Sure. Wala na hassle. Kaon ka na lang. Naloko. Nautok natin ko inaloko. Hindi ko naman naloko kung Sarap dalawa. siya. Crispy. Inform na natin ang mga homeowners na nakaroon ng kotse. Kung makakaharap kayo ng kapatid dito, I think that's impossible for others. Kaya hindi natin pagsipahan. Kagaya nga ni sinabi ko, inform na lang natin ang mga homeowners. O sige, ano excuse me. Okay, nanay. Salamat po. Kain tayo ng gulay, guys. Kakilala ko na. Okay, what are you talking about? May kaibigan si Mama na nakatira sa tapat ng simbahan. So, May CCTV sila. Nakita ko kung sino ang hanapers. Sila Portia at Sheila. Dati ko silang katrabaho sa bar. At hulaan mo ma kung sino rin pakilala sa akin. Gusto mo talaga makulong? Tatawag ka ng pulis! Sige, amazing pala.
dito sa setup. Hinarap mo yung kotse. Tapos nangyari, tinara. Kung hindi mo ginawa yung mga tayo, hindi ko kasi natin kasi Tingnan lang tayo. Wala na space akong mga video guys. I hope po na to guys ha.